Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa ating weather analysis. Medyo na lang tayo naka-create ng video. Medyo busy tayo for the past few days. Again, Happy New Year sa inyong lahat. Maligayang 2024. Sana patuloy na walang bagyong tatama sa ating bansa. Lalo na dito sa Bicol. Pagdating ng 2024 Burr months, okay? Hopefully, it will be this way. Sana ganito hanggang sa mga susunod pang taon. But hindi natin masasabi. Dahil ganyan po ang Mother Nature. Let's hope and pray na everybody will be safe pag may mga ganyan na mga weather systems. Kaya nandito tayo para ibigay sa inyo ang mga pinaka-fresh na balita kapag may parating na bagyo. But so far, clear na clear po ang Pacific for the next 2 weeks. At ito ang ating Tagalog version na yung Enero 6 hanggang 8, weekend, Sabado hanggang Lunes, 2024. Ito ang Tagalog version brought to you by Typhoon 2000 with our partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, the lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabriel Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, umpisa ating update, latest GovSat, ngayong weekend. Ang good news po, nakarating na rin finally dito sa Bicol ang malamig na hangin. After non-existent po siya nung Pasko at bagong taon, medyo mainit nga, okay, umabot ng 41. But maswerte tayo na yun dahil nandiyan po ang amihan. At hindi lamang po na yung weekend. Meron na pong isang amihan na darating Miyerkules hanggang Sabado. So, dalawa po ito. Sunod-sunod na amihan na bababa po dito sa Kabikulan hanggang sa may probably Eastern Visayas. At magkakaroon lang po ng konting easterlies Martes hanggang Miyerkules. Tapos Thursday, January 11, babalik naman siya. At kasama po dyan ang tinatawag nating shear line. Ito po ay diffused. Concentrated lamang po sa Bicol at inaasahan din baka maapektuhan po ang northern coastal areas ng Samar. At the rest of Luzon ay makakaranas po ng mahangin na panahon up to 65 kph sa mga dalampasigan po ng Hilaga at Gitnang Luzon. Kasama po ang coastal waters po ng Kabikulan. Dito naman po sa may Maropa. Oriental Mindoro affected din ng amihan, but the rest of Maropa, Sulu Archipelago, Kabisayaan, Hilaga at Silangang Mindanao ay mahinang amihan lamang. Okay? Ang Calayan Island group at the rest of the Spratlys, Panatag Shoal ay nasa influence din ng hanging amihan. So ito po yung ating seasonal wind system hanggang sa Marso tapos na po yan. Itong amihan. So, enjoy natin itong malamig na panahon for the next 1 week. Wala tayong tropical cyclone formation. No worries. Yung mga areas po na maapektuhan po itong diffused shear line, mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha at landslides sa mga low-lying areas dahil may kasama rin itong malalakas na ulan. At halos normal pa rin ang epekto ng El Nino dito sa atin. Wala pa po tayo sa dry spell at drought conditions dahil po sa mga paulan-ulan na binibigay nitong mga hangin na ito tulad ng amihan at shear line. Fast animation, ayan po, yung shear line sa may eastern coastal areas ng southern Bicol, Sorsogon, northern Samar. Sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, kita po natin dito sa infrared satellite na yung gabi. Umpisang alas 7 hanggang hating gabi ng linggo. Kita po natin itong mga malalakas na malilit na thunderstorms na dala nitong shear line. Affected po ang Sorsogon at northern Samar. At sa ating wind forecast, gaya na sinabi ko hanggang whole day of linggo, Lunes ay makakaranas tayong epekto ng amihan. But sa Martes, balik easterlies, hihina yung hangin, halos kalmado po dito sa may eastern coastal waters ng Luzon. Hanggang Miyerkules po yan, but Miyerkules ng gabi, bababa naman po ang panibagong surge ng amihan, bibigyan ng malamig na panahon sa Luzon. At sa Huwebes,
Bababa po yan sa Kabikulan hanggang Friday at Sabado. May shoreline naman po yung kasama. So, baka may mga ulan-ulan pa na naman tayo makakanasan at medyo malakas na hangin na hanggang 50 km bawat oras. Sa ating rainfall accumulation forecast, sunod na 3 araw hanggang Lunes, inasahan po natin may mga ulan po sa may coastal waters po ng coastal areas ng Camarines Provinces, sa Partido District, Catanduanes, coastal areas po ng Eastern Albay, Eastern Sorsogon. Dahil po yan shoreline, dito naman po sa may Silangan at Hilagang Silangan Mindanao, sa may coastal areas po ng Northern Carga at Davao Oriental ay magiging maulan din po. Dulot man po ng mahinang amihan at posibleng epekto rin ng hanging silanganin. Pagdating sa alon, inaasahan po natin sa dalampasigan po ng o sa may coastal waters ng Kabikulan at Eastern Luzon, Hilagang Luzon at Kanlurang Luzon ay magiging maalon po na hanggang 2 metro. Dahil po sa may amihan na yon, pwedeng umabot po ng 2.5 ang taas ng alon, 2.5 metro. At pagdating ng Monday, ganun pa rin po hanggang sa darating na Tuesday. So, 2.5, 2 meters, ganun po yan. So, medyo delikado po yan sa mga maliliit na sasakyang pandagat, sa mga maliliit na sasakyan pang-isda. So, take all necessary precautions. Huwag mo nang pumalaot at hintayin natin matapos itong amihan. Although may window na paghina ng hangin, ngayon Martes at Miyerkules, Huwebes hanggang Sabado, Enero 11 hanggang 13, babalik naman po ang bugso ng amihan. Okay? At sa ating Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center mula sa NOAA ng United States of America, meron po tayong 2 to 3 week forecast ng magiging climate conditions sa ating lugar. Sa week 2, valid Enero 10 hanggang Enero 16, inaasahan po natin na wala naman pong abnormality ng klima sa ating bansang Pilipinas. Below average lamang po dito sa may Guam, Palau, Yap, at sa buong bahagi po ng Micronesia. Samantala dito sa may Madagascar, tropical cyclone formation kasi panahon nila na yun. Sa Southern Hemisphere, mga bagyo nakafocus po sa Southern Hemisphere. Kaya sa week 3, which is highly uncertain pa, valid Enero 17 hanggang Enero 23. May tropical cyclone formation sa may Madagascar, South Indian Ocean, sa may Northwestern Australia, Gulf of Carpentaria, and dito rin sa may South Pacific, may more than 20% of tropical cyclone formation, but hindi pa ito sigurado. Pilipinas, wala naman po tayong problema so far sa week 3. Okay? At bago tayo magpaalam, ito yung nilabas ng Pag-asa. Huwag kayong mag-worry, huwag tayong maging kasi medyo nagpapanik naman tao, may bagyo daw, may darating na bagyo. These are average po na nagpo-form sa mga buwan na binibigay ng Pag-asa since 1945. So, 1940, nakalagay nga dito, 1948 to 2015. Ito po yung general average ng mga tropical cyclone formation sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So, base po sa mga taon na yan, ang inaasahan po natin mula January hanggang Marso, Enero, Pebrero, Marso of this year, ay magkakaroon po tayo every month 0 or isa na bagyo na pwedeng mabuo. Okay? Posibleng wala. So, let's hope na wala po yan kasi medyo delikado po yan sa ating bansa. Sa Abril naman po, isa rin po, 0 to 1, but sa darating na Mayo, Hunyo of 2024, baka isa o dalawa ang pwede mag-form during those months. Kaya nakikita nyo dito sa monthly tropical cyclone formation or frequency sa loob ng Philippine Area of Responsibility mula 1948 to 2022, ang bulk po ng mga formation ng bagyo ay nagsisimula po yan sa buwan ng Hunyo at magpipik po yan sa July, August, September at bababa po yan sa December. At ang pinakakonte po ay ang buwan ng Enero hanggang Abril. Hindi ko natin na-include. So, May nagsimula na pong makyat.
So, ang pinakakonti ay ang buwan ng Pebrero at Marso. Yan ang pinaka-least formation. So, no worries, okay? Mga expected lang po ito. So, yan po ang ating pinaka-latest na yung weekend of January at babalik ulit tayo next week upang ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless sa inyo lahat.